Hmm? Hmm. Hello and welcome to the channel, guys. So, ang meron tayo ngayon, it's a tatlong klaseng prutas. Meron tayong santol, bayabas, at meron tayong Chinese mango, at saka of course chili. So, yung sausawan natin, meron akong bagoong with toyo, dato puti, at tapos meron tayong ginamos with chili, at meron tayong gindinikdik na asin na with tingnan nyo naman, puro chili yung naka ano dito, guys. So start na tayo. First start natin dito sa bayabas. Super excited. Tingnan, hindi ko nalis yung buto, guys. Hindi ko alam kung saan ang masarap dito. Mm. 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 So, i-try natin yung ano, yung
Tatam na muna ako. Oops! Tumalon yung mango. Naanghangan yata. Anghang. Sira yung santol, guys. Mahal-mahal ng bili ko sa santol, tapos sira lang.
Mm. Tapos ko yung chili. Masarap yung butong guabas, kaso lang, sagabal sa ngipin. Okay guys, naubos ko yung mango, naubos ko yung guava. Except dito guys, kasi yung loob niya, parang parang maitim, parang bulok siya sa loob. So, hindi ko na siya inubos. Mamaya makakain pa ako ng uod, di ba? Mahirap na. So, naubos ko yung yung dinikdik ng chili. Sobrang anghang, parang feeling ko na sunog na yung mukha, lips ko. So, kasi manghang din tong sauce ko eh. Sobrang anghang. So, naubos ko yung yung bayabas ko. Super crunchy rin. Masarap. So, I think that it's for today and thank you for watching. See you in the next video. Bye!